Sa mga pagunahing balita, tawan ng PNP Aviation Security Unit Bicol, patay na aksidenteng mabaril umano ang sarili. Habal-habal driver sa Sorsogon, patay matapos barilin sa ulo. Dalawang motorsiklo nagsalpukan sa Legazpi City, sangkot ng mga rider patay. Peking dentista sa Sorsogon arestado sa entrapment operation. At 15 nego cards ng Ako Bicol Party List na ipamahagi na sa piling benepisyaryo sa Legazpi. Magandang gabi, narito na ang mga balitang dapat niyong malaman ngayong Lunes, ika-13 ng Oktubre. Patay ang isang tauhan ng PNP Aviation Security Unit Bicol matapos na aksidente umanong makalabit ang gatilyo ng kanyang service firearm habang naghahanda papasok ng trabaho kahapon. Wala naman daw na nakitang foul play ang pulisya. May report si Mel Moral. Isang bala ng 9mm pistol ang tumapo sa buhay ng isang 47 anyos na pulis matapos na aksidente umano nitong mabaril ang kanyang sarili sa kanilang bahay sa Purok 5 Barangay Rawis, Legazpi City, bandang 6:30 ng umaga kahapon, October 12. Kinilala ang biktima na isa sa mga tauhan ng Aviation Security Unit 5 sa Barangay Cruzada, parehong lungsod. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr., naghahanda umano ang pulis papasok ng trabaho nang makarinig ang asawa nito ng isang putok ng baril sa baba ng kanilang bahay hanggang sa tumambad sa kanya ang duguang asawa. Ang pagkakasabi ng asawa is naglilinis kasi preparing po. Papunta na po, papasok po sa opisina. So naglinis, prepare. Yun po, siguro pag-prepare, siguro aksidente, yun loaded. Di natin malaman kung anong pangyayari, bakit na putukan sa dibdib. At yun po ang nag-cause ng pagkamatay nito pong na-accidental firing na police officer po. Na-recover sa pinangyarihan ng baril at isang magasin na kargado ng bala. Wala naman na nakikitang foul play ang otoridad sa insidente, subalit patuloy pa rin ang kanilang ginagawang investigasyon sa buong pangyayari. Nagkandak po ng ang Regional Forensic Unit 5 ng crime scene processing dun sa area. At as makikita pa natin kung ano yung saan yung trajectory ng tama nung bala, nung baril po dun sa kasama nating namatay. Paalala naman ng hepe sa kanyang kapwa-pulis. Siguro sa mga kasamaan din natin, particular kasama po ako, siguro yung constant knowing your gun. Ibig sabihin, ipuputok mo from time to time sa firing range or kung may mga marksmanship training, iseryosohin. Regular naman po tayong nag-i-inspection at nagkakaroon po ng mga shoot test competition, may mga fun shoot, and iba pa yung mga firing range na available natin na pwedeng magputok po yung personnel natin. The more po na hindi natin ginagama yung baril natin, mas prone po tayo sa aksidente. Kasi po, pag nakasanayan na natin at nakikita natin paano mag-unload nito at paano yung proseso, I think po, kahit paano, maiiwasan natin yung ganitong insidente po, sir. Sa kasalukuyan, nakaburol na ang biktima sa St. Peter Chapel sa Bugtong, Legazpi City. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Patay rin ang isang habal-habal driver sa Sorsogon matapos na barilin sa ulo ng hindi pa nakikilalang sospek. Bago ang pamamaril, nabagit pa umano ng biktima sa kanyang kaanak na may natatanggap siyang death threat. May report si Rose Bilista. Naliligo sa kanyang sariling dugo habang sakay ng kanyang motorsiklo ang isang habal-habal driver matapos nabarilin sa ulo ng hindi pa nakikilalang sospek gabi nitong Biyernes, Oktubre 10 sa Purok 6 Barangay San Sebastian, Santa Magdalena, Sorsogon. Kinilala ang biktima na si Gistoni, 36 anyos, may kinakasama at kasalukuyang naninirahan sa Barangay Buonot sa bayan ng Matnog, parehong lalawigan. Ayon kay Police Captain Rodel de Ladja, isang tama ng bala ng kalibre 45 na barilang tumama sa
biktima. Isinugod pa ito sa ospital ngunit idineklara ring dead on arrival. Inakala ng buong ng buong tropa namin, ng buong personnel namin ay ito lamang ay isang biktima ng aksidente. Subalit, kalaunan sa aming pag-iimbestiga ay nakakuha ang aming investigator ng isang basyo mula sa kalibre 45 at doon nga nakapag-conclude kami na yung taong yun ay isang biktima ng shooting incident. Bago ang pamamaril, naikwento pa umano ng biktima sa kanyang stepson na may natanggap siyang pambabanta. May mga may mga persons of interest na po kami. Subalit sa purposes po ng investigation ay hindi po namin maaaring sabihin po dito. At may mga anggulo din po kami tinitingnan. Hindi lang po isang anggulo ang tinitingnan namin. May mga iba pa pong anggulo kaya na makapagbigay ng motibo sa amin. Subalit, yun na lamang po ay amin po munang ibabalidate ng masusi. Patuloy pa rin ang investigasyon ng pulisya sa kung ano ang motibo at kung sino ang nasa likod ng pamamaslang. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Dead on arrival naman ang dalawang rider matapos na magsalpukan ang kanilang sinasakyang motorsiklo. Sa lakas daw ng impact, kapwa natanggalan ng suot na helmet ang mga biktima. May report si Mel Moral. Patay ang dalawang motorcycle riders matapos na magkasalpukan sa harap ng isang gasolinahan sa Rawis, Legazpi City mag-aalas 11 ng gabi noong Biyernes, October 10. Kinilala ang mga nasawi na pawang mga binata, nasa 80 gulang at parehong residente ng Barangay Bigaa, parehong lungsod. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr., hepe ng Legazpi City Police Station, magkasalungat na binabagtas ng dalawang motorsiklo ang lugar ng insidente, subalit nauwi sa disgrasya ang biglang pagliko ng isa sa mga sangkot na rider. Kapwa sila isinugod sa ospital ngunit idineklara rin na dead on arrival. Siguro baka magagas, kakaliwa, hindi rin din siguro mapansin ito ng Vehicle 1 at mabilis din yung takbo. Yun, unfortunately po, doon po, nagka-head-on collision sila doon sa harapan po ng gasolinahan doon po sa Rawis, Legazpi City po. Sa lakas ng impact, nagkalat ang mga parte ng motorsiklo sa kalsada. Natanggal din maging ang kanilang suot na helmet. Driver nitong magkabilang motorcycle is parehas namatay. So wala na po tayong liable or sino pang kakasuhan nun sa dalawa kasi parehas po namatay yung dalawa. So wala tayong pwedeng makasuhan doon kung nakita natin na kung sino ang mali at tama. But titingnan po natin, kasama rin po yun kasi po gumagawa po talaga kami ng assessment yan. Base sa pag-aaral namin, sa record namin, yun po ang kadalasang nagiging problema ng aksidentes ng motor sa amin dito dahil sa yung driver po mismo ang may pagkakamali. Ibig sabihin may fault ng driver. Wala po sa kalsada, wala po sa signage, yung tao pong driver. Nagpaalala naman muli ang otoridad sa mga motorista na magdoble ingat sa pagmamaneho para makaiwas sa disgrasya sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Nasa custodial facility na ng pulisya ang isang pekeng dentista sa Sorsogon City matapos na arestuhin ng otoridad sa ikinasang entrapment operation noong Martes. Marami raw na kliyente ang suspect dahil sa mura nitong alok na serbisyo. May report si May Encinares. Arestado sa isinagawang entrapment operation ng otoridad ang isa umanong pekeng dentista na nag-ooperate sa Sorsogon City. Tanghali noong Martes, Oktubre 7, nang makorner siya ng Sorsogon City Police at PNP Anti-Cybercrime Group sa kanilang bahay sa Barangay Balogo, Sorsogon City na nagsisilbi nitong klinika. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Christopher Aduviso, marami na raw na naging pasyente ang 27 anyos na suspect dahil sa mura nitong serbisyo, ngunit wala naman palang kaukulang dokumento na nagpapatunay na siya ay lehitimong dentista. As per doon sa suspect natin, parang DIY, alam niyo po DIY although alam naman po natin na through YouTube, marami tayong matutunan sa YouTube. It doesn't mean na expert na tayo sa mga ganong practice. As monitored sa online transaction, na-monitor po ito. In fact, yung personnel natin, nagpanggap po siya as bilang isang kliyente. And in fact, nagpalagay pa siya ng braces. So, with that po, naglagay
nagbigay siya ng braces na hindi naman siya dentista, hindi naman orthodontist, ay violation na po yun sa medical malpractice. And at the same time, yung transaction na ginawa niya, nag-i-invite siya ng mga kliyente through online, papasok din siya sa violation ng cyber law, cyber crime. Nahaharap ngayon ang suspect sa paglabag sa Section 33A ng Republic Act No. 9484 o ang Philippine Dental Act of 2007 at Section 6 ng Republic Act 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Yung aesthetics ba na may nakalagay na braces and kung may nasisira doon, rin-repair niya, pinapalitan niya ng parts. Pero hindi naman purpose na para makorek yung ngipin, kundi yung aesthetic purposes lang. Pwede mag-cause na pagkasira tuloy ng ngipin. However, may mga ibang din, kababayan tayo na siguro mas na-encourage na maglagay ng ganon for aesthetic purpose. Kaya nag-avail ng ganong services. Despite na ang iba alam siguro na hindi naman ito dental expert. Sabi niya nga po na less than 2,000 na mayroon ng braces. So imagine that. Kaya siguro may nakukumbinsi or nag-avail ng ganong services sa mga material na nabibili din online kasi. Nagpaalala din ng pulisya sa publiko na bago magpabunot ng ngipin o magbayad sa anumang serbisyo, tiyakin munang mayroon itong lisensya mula sa Professional Regulation Commission o PRC. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Susunod, Easterlies nagpapaulan sa Kabikolan. Binabantayang low pressure area ng Pag-asa, may medium chance na maging bagyo. At pabay para sa 1,000 pallets ng Legazpi City Veterinary Office magagamit na. Iyan di ba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Matapos ang pagtama ng Bagyong Opong noong Setyembre, may binabantay na naman ngayon na sama ng panahon ang pag-asa. Nasa labas pa ito ng Philippine Area of Responsibility at posibleng pumasok daw sa PAR ngayong Huwebes o Biyernes. May report si Hercules Barbacena. Dahil sa sunod-sunod na pag-ulan nitong mga nagdaang araw, kaunti lang ang panindang prutas ni Tatay Adel ng Victory Village, Legazpi City. Nangangamba kasi siya na kung bibili siya ng maramihan, baka mauwi na naman sa wala ang kanyang pinampuhunan. Tuwing tag-ulan daw kasi, ay madalas na nabubulukan siya ng mga panindang prutas, gaya ng mansanas at ubas dahil sa tagal ng pagkakababad sa ulan. Magdadagdag na lamang daw siya ng mga paninda kapag peak season na. Kasi pag maulan, hindi ka makakilos, walang tao gaanong lumalabas. Siyempre, katulad namin, kailangan namin yung tao, maraming tao kasi para mabili yung prutas namin. Ayon sa Pag-asa, ang easterlies o ang hanging nanggagaling sa dagat Pasifiko ang nagdadala ng kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog, pagkidlat sa Kabikolan at sa eastern portion ng Luzon. Posible raw itong maranasan ngayong buong linggo. Wala naman tayong gale warning sa anuman na baybaying dagat ng Kabikulan. Subalit pinag-iingat pa rin natin yung ating mga kababayan, lalo na yung mga gumagamit ng mga malilit na sasakyan pandagat. Kapag meron po tayong mga thunderstorms, ito ay maaaring magdulot pa rin ng mga biglaang paglaki ng alon kapag yung mga thunderstorms ay nangyari sa karagatan. Bukod dito, may minomonitor din na low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Huling namatan ito kaninang alas 8 ng umaga sa layong 2,295 km silangan ng Southern Mindanao. Ayon sa Pag-asa, sa loob ng 24 oras, may medium chance itong maging bagyo at posibleng pumasok ng PAR sa Huwebes o Biyernes. Pinapakita ng mga numerical models ang tatahakin nitong direksyon ipapunta sa patungo sa may northern Luzon. Subalit ito ay maaari pa ring magbago. Yung low pressure area ay maaari pumasok ng Philippine Area of Responsibility sa Huwebes o Biyernes. Samantala, bago matapos ang taong 2025, nasa 70% naman ang tsansa na magkaroon ng La Nina. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Malapit nang mapakinabangan ngayong buwan ang proyektong poultry farm ng Legazpi City Veterinary Office na matatagpuan sa Barangay Bangkeruhan. Nakatakda umanong mag-supply ang farm ng mga itlog sa feeding program sa lungsod at sa mobile food truck ni Mayor Syam Ismail na naglilibot sa mga paaralan para mamahagi ng makakain. Narito ang buong ulat. Malugod na ibinahagi ni Dr. Manuel Estipona ng Legazpi City Veterinary Office na malapit nang matapos ang ipinapatayo nilang pabahay para sa 1,000 pullets o manok na nangingitlog sa kanilang magiging poultry farm sa Barangay Bangkeruhan, Legazpi City. Ayon sa veterinaryo, nasa 70% nang tapos ang proyekto na naging posible sa ilalim ng Harmonized Intervention for a Sustainable Hunger Alleviation and Mitigation o HISHAM Food Program ni Mayor Syam Ismail. Anya, ngayong Oktubre posibleng maging operational na ito. Malaki daw ang papel ng proyekto para masuportahan ang pamamahagi ng mga itlog sa mga feeding program sa lungsod at sa programang kusina ni Syam Mobile Food Truck na naglilibot sa mga paaralan at daycare centers upang makapaghatid ng masusustansyang pagkain sa mga mag-aaral sa Legazpi. Napakadami pong manginginabang po dito. Iba-ibang implementations ng food program like ito pong direct egg distribution para sa mga vulnerable sector like the PWDs, like the families with malnourished children. Isasama ko po dito yung mga pasyente, debilitated patient ng TB dots. Alam niyo po, kailangan po nila ng masusustansyang pagkain. And of course, yung mga indigent families na ito ang gustong patutukan ng ating mayor, Syam Ismail. Pinasalamatan din ni Estipona ang Department of Agriculture Bicol para sa pagbibigay sa kanila ng 1,000 dumalagang manok sa ilalim ng Livestock Enterprise and Economic Development o LEED program ng Kagawaran. Ang Department of Agriculture, grabe inaabot-abot pa ang aming pasasalamat na na-approve po yung
grant na to, yung 1,000 poultry layers. Pangalawa, yung si Mayor Hisham Ismail, of course, who provided us these construction materials and the feed cost for the 1 year muna. Kasi these poultry layers, mga 3 years ito, ang span of production. And yun, sinolder ko na rin po yung labor and kasama rin po namin yung mga job orders namin dito na nagtulong-tulong na maipatayo kaagad. Layunin ng proyekto na mapalakas ang seguridad sa pagkain, kalusugan at kabuhayan ng mga Legaspenyo. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Elianzon. Naipamahagi na rin noong Sabado ng Ako Bicol Party List ang kanilang 15 nego cards sa kanilang piling benepisyaryo sa Legazpi City. Layunin ng partido, alamin sa report ni Angeline Dagta. Matagumpay na naipamahagi ng Ako Bicol Party List ang kanilang 15 nego cards sa kanilang mga kwalipikadong benepisyaryo sa lungsod ng Legazpi nitong Sabado sa People's Park sa Barangay Puro sa pangunguna ni Congressman Attorney Alfredo Garbin Jr. Isa sa mga bagong natulungan ng partido si Tatay Nelson Lagilles ng Barangay Humapon. Kwento niya, Hulyo ngayong taon nang bumalik siya sa pagtitinda ng mga street food sa labas ng kanilang bahay. Pansamantala daw kasi niya itong itinigil dahil sa pandemya at kawalan ng kagamitan at puhunan. Sa tulong ani ng nego card, kumpiyansa siyang mas lalago pa ang kanyang maliit na naipundar na negosyo. Sana po ituloy-tuloy nila itong mga programa na to kasi napakadami pong mga gusto magnegosyo kaya lang kinakapos lang talaga po sa puhunan. Papahalagaan ko to at papalaguin ko. Hindi ko sasayangin yung binigay na benepisyo nila sa akin. Bukod sa mismong food cart, nakatanggap din ang mga benepisyaryo ng high-pressure cast iron single burner, 16-inch aluminum wok, 11 kilograms LPG tank, 17 liters ng mantika, mga kagamitan sa pagluluto gaya ng tongs, strainer, cooler, stainless steel ray, at 5,000 pesos na panimulang puhunan. Ayon kay Congressman Garbin, ang nego cart ay bahagi ng Padyak Asenso program ng partido na may layuning bigyan ng panibagong oportunidad na mas kumita ang mga maliliit na negosyante sa Kabikolan. Dumaan din aniya sa masusing proseso ang pagpili sa mga benepisyaryo. Nagagi sa trainings, I hope that those trainings that was shared, given by Ako Bicol Party List, including the 6-in-1 Corporation, magamit ninda sa pagpapauswagan sa indang saday na negosyo. Siniguro din ng kongresista na patuloy na magpupursige ang partido para mapaunlad ang antas ng pamumuhay ng mga Bicolano. Sabi ko nga ni, ang prioridad ng Ako Bicol Party List bako sa nasu advokasya sa edukasyon asin sa kalusugan o sa salud. Pati naman su pagmangno kang primerong hinaing o pangangaipo talaga ka mga Bicolano. Itong pinag-aabot ng trabaho, kita asin su presyo man kang barakalon. Because ini su concerned kang mga ordinaryong Pilipino, Bicolano sa urual daw na kansay ng pagkabuhay. Nakatakda namang dalhin ang programa sa iba pang bayan sa rehiyon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Elianzon. Salamat.